Wrong jacket pa yung nasuot ko. Sobrang lamig pala. Yun na guys. Ayan. Hylie. Ayun, Hylie. 9:32 yung dating niya. Toga-tog. Hylie. Ayan. Waiting na po dito sa train. Please keep distance and avoid crowding. Malmö, Hylie. Nästa, Malmö, Hylie. Tåget närmar sig nu. Tåget kör inte vidare. Malmö, Hylie. Ito yung Emporia. Ito yung big ano din nila mall dito. Emporia. So, pupunta ako doon sa likod ng Malmo Arena. Ito yung Malmo Arena. Jacket pa yung nasuot ko. Sobrang lamig. Ayan. Malapit. Ayan. Ito yung Hylie. Dito naman yung Malmo Arena. Ay, maraming mga hotel dyan. Tapos doon naman yung punta ko. Sa dulo na yun.